Hey guys, it's Angel and welcome back to another vlog. So for today's video, kung makikita nyo, meron tayong avocado dahil panahon ngayon ng avocado. And, di ba, pagka natatagalan, pwedeng ma-overripe. So, hindi mo naman agad makakain. And, pwede natin gawing ice cream. So, ayan. So, ito na-mash ko na. So, I will not be using blender kasi may mga masasayang. So, ifo-fork na lang natin yan. Mano-mano, di ba? O, mano-mano, pagdodorog. Ayan. Ay, ano palang mga kailangan natin? So, sa paggawa ng ice cream, hindi ko alam kung tama to, pero ang mga kailangan natin, of course, avocado, condensed milk, and Nestle cream. So, yan. Yan. So, Nestle cream, Alaska, by Kenneman. So, eto naman, sa paggawang ice cream na to, meron tayong gagawing twist kasi hahaluan natin ng cashew milk. Yan, cashew milk. So, hindi ako nasasarapan sa kanya pag iinumin lang. So, try natin ihalo na lang sa ganito. Ano? So, yan. So, we will be doing ice cream. It's so perfect for this kind of weather. So, yan. Durug-durugin muna. Yan. Pag nadurog na, ay siguro pwede na. Durug-durog, then open. Ilalahat ba to? Aray. So, Nestle All-Purpose Cream. So, yan. Hindi yung Nestle Cream ilalahat? So, uubusin natin itong lahat na to. Yan. Ano pwede? I-mix mo na yung lata sa Nestle cream. Ah, gano'n? Hinalo ko ng lahat. Ay? Pwede avocado? Oo. I-mix mo na yung dalawang... Halo ko na. Tawanan ka ng dito yan. Kaya mo na, mamimix din naman yun. Not expert, guys. So, sabi nila, kailangan daw pala i-mix mo na yung Nestle cream sa condensed milk. Hindi ko alam. Talo ko mix-mix lang, di ba? So, ayan. Sa irin. So, tansyahan lang ang ating ingredients, no? So, ayan. Pag nasaid na, ang init. Pwede na ilagay ang condensed milk. So, condensed milk. Ooh, yummy! Ba't kulay brown? So, tinanggal ko muna yung paper kasi pag buhos natin, baka kumalat, no? Half lang? Huwag niyo akong tawanan. Kala ko kasi not sponsored. Not sponsored, pero kung gusto niyo ako i-sponsor, baka naman. Matamis yan. Oy, ba't ayaw malaglag? Parang luma na to ah. Kaya luma yan. Kailan na expiration ito? Oh no! June 3, 2021! Wala pa. Ayaw malaglag. Whoop! Wala pa. Bitawa ka dyan. Pag to, hindi naging ice cream. Hindi hanapin mo yung cream. Meron kasi Hindi kasi ako nag-research. Pwede na yan. Okay. Mix. Parang mas madali ang blender, B. Parang mas madali po siyang i-blender kaysa mano-manong halo. Pero kasi dahil pag binlender ay maraming masasayang. So, might as well mano-mano na lang. Then, let's add the twist. Let's add some cashew. Ay, hindi pala cashew to. Hazelnut milk pala. Ingot pa. Malapot siya eh, oh. So, baka pag inano mo to, maging ice cream to. Woohoo! Okay. Hazelnut milk. Okay. Let's mix. Ang bango. So,
So kung makikita nyo, wala tayong ginamit na kahit anong tubig, ano? Para talagang ice cream. Pati ang kagandahan nito, ayan, buo-buo pa ang avocado. Hindi siya durog na durog. So, pwede pa kayong may manguya, ano? So, we're back. So, dito natin ilalagay yung nagawa nating ice cream. So, selecta, makikigamit mo na ng lalagyan. Sige, opo na. So, after battling it for an hour, wow, itlog! So, batilin siya ng parang itlog. Ayan po. Ayan. Woohoo! If okay na yung consistency, wow! May consistency! Pagka yung kanyang consistency ay okay, yan. Pwede na siyang, oh my gosh. Sabi ng dog, okay na. So, ayan. So, tingin ko pwede na to and sana maging ice cream ang texture niya. So, let's put it here. My gosh, dog, you're so noisy. So, i-pour na natin. Woo! Ba't parang maasim yung avocado? Panis yun? Yan. Yeah, kinda. Pwede pa yung kutsara? Ay, wag yan. No, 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 no. Sampalin kita eh. Hindi nangangalay ako. Spatula yan, hindi kutsara. Yan. So, yan. Sa irin, nang walang masayang. So, there you go, guys. Tapos na ang ating ice cream. So, ice cream is super necessary. Anong tama? Ha? Necessary? So, ice cream is super important sa gantong klase ng weather kasi napakainit. Feels like 40 degrees. Tubig, ang importante. No! Iba rin pag may malamig, di ba? Oh my gosh, dogs! My God. Hindi na ako natapos dito. Ano kung natalsikan na ng lawa yung ice cream. So, ayan. So, tatapusin ko na. Ito yung finished product. Ice cream yon. So, this is so perfect for this kind of weather. Kasi sobrang init. Lalo na ngayon and perfect. Jaga! Lalo na ngayon at panahon din ng avocado. So, magulo yung aso. Tatapusin ko na nga. So, lagay na natin sa freezer. I'm gonna put this sa fridge. Door open! Oh, automatic! Amazing! So, lagay natin dito. Diyan ka sa taas. Magpakabait ka dyan, ha? Kukunin kita bukas, kakainin ka namin. Woohoo! Okay, automatic ang pinto ng ref natin. So, hey guys, and we're back. And kung makikita nyo, titikman na natin yung ating ginawang avocado. So, yan. Ba't parang antigas? So, hindi lang siya masyadong, ice creamy texture. Medyo matigas. Baloktot yung kutsara, guys. Kasi medyo matigas. Ito natin, guys. Masarap. Fairness, guys, masarap siya. So, hindi lang siya kasing smooth nung mga ice cream na nabibili. At meron tayong konting makakain pa ng mga bits ng avocado. Sarap. Consistency of my ice cream. It's so nice, Papa. Oh. Can you see? It's very consistent.